Binuksan kamakailan ang pinakabagong atraksyon sa bayan ng Bawang, La Union, ang Vista Balili River Park. Tila fiesta ang ambience sa lugar. Tampok sa Vista Balili ang Balili River o kilala ring Bawang River, ang katabing ilog ng parke na madalas pagdausan ng iba't ibang aktibidad sa bayan tuwing kapistahan. Vista naman ang ibig sabihin ay beautiful view. Mas buhay naman ito sa gabi dahil sa jam-pack na bisita na tumatambay upang mag-food trip at mag-picture taking. Iba't ibang pagpipili ang pagkain ang hatid ng mga food stall sa paligid. May ilan namang gusto lamang magpahangin. Tuwing Biyernes at Sabado ng gabi, may band performances. Meron ding sports and recreational area. Ang main concept nito is sa food park and then by viewing yung treasure of the Balili River. Yan ang concept, and then as the committee chair of tourism now in Bawang, naisip natin na there are a lot to offer in Bawang, most especially the given natural resources, yung river nga natin. And we can make this as a tourist destination. Taga Bawang sina CJ at Janzel. Maganda rin umanong may ganitong parke para hindi na rin sila lumayo pa sa bayan para mamasyal. Sunset kasi diretso yung sa sunset dyan. Tapos baka maging parang ano na po to, next na parang tourist spots na din. Ganda naman po, magandang mag-unwind, tas magandang kasama yung jowa, ganun po. Tapos kung may mga barkada po, mag-iinom, ganun po, maganda. Nagbigay din ito ng kabuhayan, partikular na sa mga food stall owners. At least ma'am, aduti bisita, aduti tourist nga may mga pasyar. Paalala lang sa mga bisita na panatilihing malinis ang lugar. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.